Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Ping Biahera. Ayan. Today's video guys ay ipapakita ko sa inyo ang daan patungong Bugco, Mondragon, Northern Samar. Meron kaming kaibigan doon na dadalawin. Ayan. Ang pangalan niya ay si Winnie Lutaw. Shoutout Winnie Lutaw. Ayan, papunta na kami dyan. Wait mo lang kami mga 30 minutes. Nandyan na kami. Shoutout sa aming mga kaibigan, Team Them Girls. Shoutout kay Beam, Etheline, Christina, Kitty, Sheila, Marilyn, Michelle. Salamat sa aming mga kaibigan na nandito ngayon, na si Lani kasama ang kanyang hubby, ang si Jen Andaya. Mega shoutout sa iyo. And syempre shoutout din kay Pilipinas kung mahal, si Angkay Pinas ang aming kasama ngayon. Ayan guys, ang daan papuntang Bugco, Mondragon, Northern Samar. Lagpas na kami ng UEP. Papunta na kami doon. Kaya guys, stay tuned lang. Tingnan nyo ang daan. Napaka aliwalas din ng panahon ngayon. Masyadong maganda. At syempre, ang kalangitan ay kulay asul. Diba guys? Tingnan nyo naman ang daan, ang ganda-ganda. Ayan guys, mega shoutout also sa aking mga channel members. Miss Kun Hong Kong, di ko na yung ayan, shoutout kay Glenn Ortega. Mega shoutout kay Need Sumig, ang aking Team Langga, Team Kaberks. Syempre, mega shoutout kay Isa Chrissy Mix Pajan TV. Mega shoutout to you. How are you my friend? Shoutout sa aking kaibigan dyan na si Chi Akad. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, sa mga nanonood ng aking videos, sa mga nagsusupport sa aking mga videos, sa aking mga palabas. Maraming salamat sa inyo guys. Syempre, kalimutan ko na yung iba, pero ako'y nagpapasalamat dahil nandyan pa rin kayo guys sa aking Team Langga. Thank you so much. Ayan. Shoutout also kay Lodi. It's me, Lodi. And Hensa Vlogs. Mega shoutout. Kay Always Mabel in Canada. Mega shoutout madam. Thank you. Ayan. Shoutout also sa aking kaibigan na si Maris Cooking in Style. And also shoutout sa ipasugad mo pa nga inyong lahat guys. January, Art, congratulations for being a monetized channel. And also Shelly Baby, mega shoutout to you. Ayan, pababa na kami, papunta na kami. Nandito na kami sa Bugco. Ayan. Maglalakad kami konti papunta sa bahay ng aming kaibigan na si Winnie Lutaw. Winnie Lutaw, maganda ka na dyan. Kami nandito na sa inyong lugar. Ayan, antayin lang natin ang ating kasama. Mega shoutout sa ating, and thank you so much sa aming driver ngayon na hubby ni Lani Serrano. Mega shoutout sa iyo. Oh John, thank you so much. Dalhin mo na at kami ay magbe-video. Tara Lani, lakad tayo. Hey! Baka hindi nakadabalay. Ha? Wala ay ito. Ay, dili pwede. Nan card. Dire may lubong.
Shout out guys. Where's the house of Winnie? My God. We're going there. Bago ko pag tigawas ta niya panguhaon ta ini ako. Uy, ayaw kang pag-una kay ang camera di di. Ha, ini? Mega mega shout out guys. Sinapyuhan. Uy, harayo pa. Uy, harayo pa. Uy, may aso. Ay, my God. Gina-welcome kita gani. Stiwa, guys. Pupunta kami sa bukid. May iyak ha sa ayam. Ay susura mo ko ha ito. My Iyat sa God. ayam. Mapunta kami sa bukid, guys. Bukid. Hindi pa ito bukid. Ay, hindi pa ito bukid. Platforms pa lang ito ata. Sityo ng bukid. Hi. Hello, everyone. Pasugat ng kuno yung pag-video kay. Ano naman no karawin eh? Han, sito. Ano, no, sa kanto? Kanto, may kanto talaga. Shout out Bem. Peace be with you. Akala mo, walang kanto dito. Kay nano? Kay nano kay Peace be with you? Kay Uy, nahulog ako 40 sa plus lamin. na siya. Madumot na. Ah, I love you Bem. shout out, Bem. Pero may kutong bisita si Bem sa ako live. Mm-mm. Nagla-live ako, bisita ko ito. Online kasi hanap sa trabaho. Bakit ko job na mag-online kay no, trabaho na lang ito. Mm-mm. Mauna. Kiinit. Ha? Ikaw burubak ta sa no, naghahal-hal ka. Bapa ante, mag-jogging kit alas 4. Jogging kasi daan. Karain. Dito na kami guys sa bahay ng aming kaibigan na si Winnie Extension go. Lutaw. Hello. Adi adi na. Ah, mo na eh. Dito na kami sa wakas. Nakarating na kami sa bahay ni Winnie. Hello! Hi! Umang ko na to damo ang Adi, kag-cute sa kanya mga masitas. Adi. May aloe vera, may cactus. Uy, hindi ko na maganda ang cactus. And syempre, may mga ganyan-ganyan siya. magbugjo gid Ma'am magbugjo. kuno malas ako. Malas Sira yan. sira ng bugjo. Sira 7. Kasi ito pa, hindi Ina ko sira maganda mo yan. kanan ito sinit Tsaka yan. yung patay nila katangpos. At saka ito. Sa ulo. Di ka na saka. At saka ito. Di ka worry bong yun. At saka ito. Mara ka di man ko noy. Di are ay di man ko nagpapuro na di. Ay, shout out Philippines! Jane! Adi na kami sa balay. Adi pa ho. Ang aming driver ay napagod. Nagay ang aming driver. Si driver ngayon ang ating nano. Noon si Kuan, si Kapitan. Bago niya katong kusong ko. Sana siya nagtopas na kuan siya sa oras. Late na Late gad liwat to. Dito na. Anak si tak.
Mauli na kami. Salamat, Winnie. Salamat. Ako na, okay Ade. na ako. Baya ako tanan. Bye, bye, bye. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,